Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng pre-energy USB charger. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na for more DIY video, tips, and tutorial. Okay guys, tapos na natin ating USB pre-energy charger. So, testingin natin kung gagana siya. Ito. Ayan. Ito. Disclaimer nga pala guys, gabi kasi ngayon so walang araw. So, paano natin to ite-test? Gagamitin natin to. Ayan. Super flashlight yan. So, tingnan nyo observe nyo lang yung phone. Guys, ang purpose nga pala ng ating mini DC buck converter ay para i-convert ang voltage na galing sa solar panel from 5 to 9 volts to constant 5 volts, which is kailangan natin para makapag-charge ng power bank or cellphone. So that's it guys, sana nagustuhan nyo ang ating DIY simple project.